Hello guys, good day po sa lahat ng aking mga kaibigan dyan. Welcome to my channel. Magdi-demo tayo ngayon ng amplifier na ganito yung model natin, B8 4 channel. Ititest natin to sa speaker at saka sa mid-range po. I-set up natin yung amplifier. Ito po yung socket. Yan po guys. Ito yung supply natin sa amplifier, sa battery. Meron tayong negative, positive, at saka frame. I-connect na natin guys. Ito yung po yung positive ng battery. Ito guys, tandaan nyo lang po. I-connect natin ito sa positive. Yung kulay red po. Tapos next, negative. Pagkatapos guys, itong rem, ito may fuse. Itong rem, i-connect natin sa positive. Yan na guys, i-testing natin kung magkaroon siya ng power. Yan guys, may power na siya. Next na i-connect natin guys, yung speaker output. Itong subwoofer, ito yung wire niya. Meron po tayong polarity dito. Meron po tayong positive at saka negative. Yung speaker output, galing sa amplifier, meron po tayong negative, positive din po. Itong may strip na kulay black, hindi positive. I-connect natin sa positive speaker. Ayan guys. Yung mga marunong na po dyan, easy lang po sa kanila po. Yung mga baguhan pa po, yung wala pang alam, ibibigay natin yung idea natin, huwag tayo magdamot. Tapos po yung mid-range po natin, ito po. I-connect po natin. Meron po din positive, negative po. Sundin po natin yung polarity niya po. Ayan po. Ayan po. Guys, yung left channel ulit guys, yung speaker sa mid-range, may polarity din po yan. Yan po. Yan po. Para sigurado mga guys, lagyan natin ng electrical tape. Kunti lang para kasi tinitesting lang po natin. Huwag mo nang i-fix itong todo. Yung battery. Para po hindi mag-short circuit. Ayan guys, ititesting na natin po yung audio output. Power on na natin yung yan na guys, mandar na. Yan ito guys, meron po tayong settings dito sa amplifier natin guys, tingnan nyo po.
Meron po tayong bass, treble, and volume per channel po. Ayan po yung volume. Meron selector, USB, SD, and FM. And Bluetooth connection po. Ayan na po. Next video natin mga guys. Sundan nyo ulit sa next episode nito. Meron tayong motorcycle installation nitong amplifier. Thank you guys and welcome. Sana may natutunan kayo sa binigay naming video. Thank you po.